Nandito na kami sa Villatona Grand Opening. Andito na yung ating mga bisita. Ay, po, photographer! Second honor! Second honor! Pasukin natin kaya no. Parang feeling ko isa to sa pinakamaluwag na Malak. ng Villatona. Their grand opening at naimbitahan tayo sa fun run. So, 5-kilometer finisher. Actually, graduation ngayon, Barrio Victoria natin. Dito muna tayo. Bago tayo pumasok guys, tingnan natin ano maluwag kasi nakita ko sa gate yung ano. Hindi sila sa loob. Magyapos sila. Sa prank! Guys, ang maganda dito sa Villatona dito na branch guys. Kasi Ito yung kanilang mga menu. Anything about tuna is here. Diba? That's why Villatona. Ang dami nilang pagkain. Dito na. Ay, pasok na siya ng bunda. welcome home na wala. Hindi akong balay. Because if you're here in Villatona, you feel like home. Feel free to come home. So, dito na pala si Miss Gail. O, diba? So, yan naman siya kapag-picture-picture. Bisa kanya nagpapicture siya kay Guama man siya dati. Hindi, kaysa nan siya guys. Puro na siya Chinese. No? Kasi ano nila guys, oh. Presko. Narito naman yung, may mga pampano sila. May mga fish din sila. Ibang klase ng isda. Ano na sila? So more like fish, no? Wala talagang meat. Wala. Ano to? Kebab. Fish kebab. Diba? Ang mga pangalan tuna. Tawan niya. Ayan, ang kanilang mga party tray naman for 5 to 10. This is really good. Maganda siya ng business. Ang daming staff. Mga lamihan ang ilang mga staff dili guys. Na iba nga dili kay lamihan og no. Na iba ang kilay grabe, mura ka nang palikpik sa tuna. Tanawa ang kilay. Yawa. Ingin ko sa imo ang uling dili eyeliner. Isugba ang tuna sa diya day gasugba sila sa Villatona. Grabe ka magag kilay. Mas kulaway ko. Grabe. Buhay pa ng kilay natin. Nasa likod doon. Hala, grabe sila. Guys, atin na akong pintura sila. Daghan ka ay ang City Dwarfs. Kasalan sila guys. Grabe. Tawa yan!
upo nga gagmay kasi sila guys. Kini na ko kag glass kay ko sa height ka lang. Pero napig mo pa rin. So pag paano mo dili guys, ano lang mo dili? Free mo mukhaon dili guys. Huh? Free kayo. Pero paglabas, bayad din mo kay dili na ano din. So, magtrabaho na mo. Sige, pagbuil na ito mo sa dili. Awan mo niya rin magtrabaho! Pag-order ako ng tuna, yung lami kayo. Kasing lami niya. What's your name? What? Ray. Ako na pala si Roy. Luto na, o. Ilaw pa. Ha? Ilaw pa? Okay lang. Mukhaan ko kinilang na. Trabaho na dito ni ginawa ko makabayad ko sa hindi. Bye-bye! Hindi ko gana sa mong kilay. Picture? Wala picture na. Dito, diyan kayo sa gitna nila. Ano ba ito? Ano na yung cellphone nyo? Hindi ko anak. Pero alam ko tagiya. La-compress na lang po. Ayan na lang daw. O, kunin nyo na lang sa ano niya, ipopost na lang ni Sir Brenda. Mark, kami sa mga staff. Doon sa gitna nila. Yan. Kakuha na mag-itlog ko. Na-compress. Oh, mata dito sa akin. Mata dito. Water this man. Water this man. Water this. Sorry po, smile. Sorry po, as this man. Sorry. Oy, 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 oy. Dito naman sir, picture mo sir. Dali na! Dali ka! Dito ba? Ay, ipatungan ninyo! Hindi sa lalaki. Ay, lalaki na pare. Dito ka ma'am kayo para Dali ka, ma'am. Sibog din mo gamay. Sibog mo dito gamay. Sibog gamay. Sibog gamay na. Official, official. Si Ma'am Lord. Okay, Si Ma'am Marilyn. Dito po, dito mo wake up po. Isa ka. Boys! Mga, mga kumpare. Kapil, unya na ko. Unya na. Kumpare mo. Sila lang sa... From third world country muna. Uy, ay sa, kadali na. Sila lang sa... Dito po, dito po. Wait. Brenda's smile. Okay. Mga legit na boys. First one. Dodo. Dali ka, sir. Ay, yung mga nasa kitchen. Okay, one, ganap camera. 1, 2, 3. Diba? May tuna sachet yung lamig. Sige na po kayo, bus na. Ayun. Ayun. Yan ang totoo. Yan talaga yung target mo. Dito naman sa akin. Uy, uy! Nose to nose. Nose to nose. Ito
Akbay, sir, akbay. Hala! Dito po ang tuloy sa tuna. What's your name? Eat. Pili ka kikitan. Sir, datang. Gamay din mo tayo yung photographer. Ako po Ako, dalang tutuan. Ako ay mga butuan. Pwede siya kanina. Picture lang tayo. Tingin kanina yung Marvin. Magay ka sa video. I-invite sila naman. Hindi rin marakaunong kakaunong daw. Kakaunong din. Magay iyak. Diyan. Wala po. First si Wawi ni Guzman. So, ikaw si? Uy, lagi kasi pasok si Rocky Balibon ba? O, pala ko kaahit. Sample! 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 5 years, ano ka na? Enjoy ko rin siya. Sa? Kailangan ka mga dua. Go kayo ka. Thank you so much. Bye! Wow! Graduation ng anak mo? Happy Father's Day! Okay, mata no, kit daw. I'll see you later, kid. Start na ng blessing. Blessing ceremony. Pasok na pa yung mga bisita. Si Brenda naman ay may ka-meeting pa. Oo nga. Start na ng blessing ng Villatuna Store dito sa Cagayan de Oro City. So later, kainan na! Pwede mo sila gamit? Pwede ka ba? Sir Mark, 9 pwede. Pwede sir? Pwede na main call. Good morning. And ang katong nasa gawa, sir? We are celebrating another milestone sa Villatuna, the grand opening of our Villatuna Lives and Die Drive branch. Our 33rd Villatuna branch open nationwide. So this is the 33rd open since now ay mga ongoing construction ng mga franchise branches. Si Miss Brenda. Hello, Brenda. Very early in the meeting, siya ang first and abot. And also, I would say, si Sir Bernie, ang branch ng mga store. Bernie, ito. And also, Otones sa Kurani. Sumos, marino na tutata ang istorya ng sa. Ayaw punta ka na tutaan!
dami naming food. Lahat ng klase ng luto ng tuna. Tuna Bicol Express, tuna bola-bola, tuna sisig, panganan tuna. So marami pa. Meron pang pakbet tuna doon. Gagula. At meron din Sabi ko, kani. Sila dyan, amay. men. Pwede na magkakaroon? Yes. Gusto ko i-try lahat. Isa-isahin natin. Sasawang pa. I want to try this Bicol Express. Isa-isahin lang natin. Ah, sarap. Sarap ng gata. Pero may bola-bola. Hala! First, congratulations. And dangan mo lang ako anong naigan Grabe, punong-puno na po yung lamesa namin. And ma'am, congratulations ma'am. Kahit susunod mo sila i-invite. Talong. Ang primero na laki nila. Ako rin tikim lang. Ay, naapaman o talong. Siyempre, meron din pakbet. Ilang kulay. Sarap po din nila. Crunchy yung gulay. Now, itry naman natin ang tuna sashimi. Ito yung kanilang main. Try natin sa sausaw. Burns and all. Ay, hello po. Sabi ko na, dito kayo ng sapa. Take out. Kabantat. May dessert pa. Okay. May skunyelo and halo-halo. And kebab. Ha? Brian? Silang dua, hindi magkakaroon niya. Kebab style, imbis na karne, fish. Besides sa Sir Marcel, naa si Brenda katong isa sa mga pinakagwapa sa saan. Ha? Yung mga gwapang Ang social climbers. Basta vlogger, dito ito plastic, di kayo. Sa dili gwapa, inang gwapa. Wala niya. Kung narito si Sir Mark, wala na paulay yun kung sa China. China. Diba? Ma'am Gail, one Nag-abay po na kami din S. Awak na taga-sakuan. Sa dessert. Busog na mga akla. Next destination. Thank you, Bilatuna. Lipit Kai.